Ramdam nyo ba ka OFW ang sobrang init sa labas? Ngayong buwan ay mararanasan natin ang pinakamainit na temperature sa loob ng kaharian ng Saudi Arabia. Kung ang temperatura ay umabot sa 50 degrees Celsius, 122 degrees Fahrenheit, sa Saudi Arabia, mahalagang magsagawa ng mga pag-iingat upang matiyak ang iyong kaligtasan at kagalingan. Narito ang ilang hakbang na maaari mong sundin. 1. Manatili sa loob ng bahay, humanap ng silungan sa isang naka-air condition na kapaligiran tulad ng iyong tahanan, opisina, o anumang iba pang lugar na nilagyan ng mga cooling system. Limitahan ang iyong pagkakalantad sa init sa labas hanggat maaari. 2. Regular na mag-hydrate, uminom ng maraming tubig sa buong araw upang manatiling hydrated. Iwasan ang mga matatamis at may caffeine na inumin na maaaring mag-dehydrate sa iyo. 3. Magdamit ng naaangkop, magsuot ng maluwag, magaan, at mapusyaw na damit na nagpapahintulot sa iyong balat na huminga. Protektahan ang iyong sarili mula sa direktang sikat ng araw sa pamamagitan ng pagsusuot ng malawak na brim na sombrero, salaming pang-araw, at sunscreen na may mataas na SPF. 4. Iwasan ang mabibigat na gawain, bawasan ang pisikal na pagsusumikap, lalo na sa pinakamainit na oras ng araw. Kung kailangan mong maging aktibo, subukang i-schedule ang iyong mga aktibidad sa mas malamig na panahon, tulad ng maagang umaga o gabi. 5. Magpalamig, gumamit ng mga paraan ng pagpapalamig tulad ng pagligo ng malamig, paggamit ng ventilador o air conditioner, at paglalagay ng mga basang tuwalya sa iyong katawan upang makatulong na mapababa ang temperatura ng iyong katawan. 6. Suriin ang mga mahihinang individual, bantayan ang mga bata, matatanda, at ang mga may dati ng kondisyon sa kalusugan, dahil mas madaling kapitan sila sa mga sakit na nauugnay sa init. Siguraduhin na sila ay nananatiling cool at well-hydrated. 7. Maging maingat habang nagmamaneho, ang matinding init ay maaaring makaapekto sa performance ng iyong sasakyan. Suriin ang mga gulong ng iyong sasakyan, antas ng coolant, at tiyaking gumagana ng maayos ang air conditioning system. Magdala ng tubig at mobile phone kung sakaling magkaroon ng emergency. 8. Manatiling may kaalaman, subaybayan ang mga update sa lagay ng panahon at mga payo sa init na ibinigay ng mga lokal na awtoridad. Sundin ang kanilang mga alituntunin at rekomendasyon para manatiling ligtas sa panahon ng matinding init. Tandaan, ang matinding init ay maaaring mapanganib, kaya mahalagang unahin ang iyong kalusugan at kaligtasan sa pamamagitan ng pagsasagawa ng mga kinakailangang pag-iingat at pag-iwas sa hindi kinakailangang pagkakalantad sa mainit na panahon. Paki-comment na lang ang mga bagay na gusto nyong talakayin sa mga susunod na uploads. Kung nagustuhan mo ang video na ito, paki-follow, like and share mo naman ako sa Facebook, YouTube and TikTok. Salamat!